Hello mga kawawmat, in this video lesson, we will discuss graphs of sine and cosine functions. So sa previous video lesson about circular function, na-discuss yung table na to kung saan sinabi ko na mas madali sa atin kung meron tayong copy ng table na to para hindi tayo mahirapan kunin yung mga value. Like for example, kunin natin yung sine ng pi over 2, cosine pi. So mas madali natin makita. Kasi itong table na to, gagamitin rin natin sa pag-graph ng sine and cosine function natin. So, kung wala kayong copy nito, mas maganda isulat nyo ito sa isang papel o kaya sa notes nyo, ilagay nyo ito. Kasi all throughout about circular functions, gagamitin nyo ang table na to. So, graphing the sine function, for example, meron tayong y is equal to sine theta. So, paano natin i-graph ito? So, gamit yung table kanina. Okay. So, gamit yung table of values na to, i-graph natin yung y is equal to sine theta. So, for sine 0, that is 0. Sine pi over 6, that is 1/2. Sine pi over 4, square root of 2 over 2. Sine pi over 3, that is square root of 3 over 2. Sine pi over 2, that is 1. Sine 2 pi over 3. So the answer is square root of 3 over 2. Sine 3 pi over 4, that is square root of 2 over 2. Sine 5 pi over 6, that is 1/2. Sine pi, 0. Sine 7 pi over 6, that is negative 1/2. Sine 5 pi over 4, that's negative square root of 2 over 2. Then sine 4 pi over 3, that is negative square root of 3 over 2. Sine 3 pi over 2, negative 1. Sine 5 pi over 3, this is negative square root of 3 over 2. Sine 7 pi over 4, negative square root of 2 over 2. Sine 11 pi over 6, that is negative 1/2. And sine 2 pi, 0. So kung tatanungin nyo kung saan nanggaling yung mga values na to, so sa pinakita kong table kanina. So kung meron kayong copy na yon, madali lang natin i-fill up kung ano yung mga value ng sine na to. So gamit yung Desmos, okay, na pwede rin sa cellphone nyo yan. Gamit yung Desmos, i-graph natin yung y is equal to sine theta. So gamit yung Desmos natin, ipla-plot natin yung mga points na to. So, niready ko na. So, ipapakita ko na lang kung saan natin makikita yan. So, yung una, yung 0, 0. So, ito yan. Next is yung pi over 6 in 1/2. So, kapag mano-mano nyo gawin, mas madali, i-convert nyo to into decimal. Para makita nyo kung saan nyo makikita yung points, malocate nyo agad. Pero kapag gamit kasi yung Desmos, naka-ready naman na siya. In radian naman tong nakalagay dito. So, madali siya makita. And then next is pi over 4 and square root of 2 over 2. So, pinapakita ko lang yung label, no, ng mga points. Next is, so medyo lakihan natin para kitang-kita. Next is yung pi over 3. Then square root of 3 over 2. So, ito yun. Next is pi over 2 and 1. So, ito yung point na yan. So, maganda gamitin yung Desmos kasi mas madali makita yung graph. Saka accurate yung graph niya. And then next is 2 pi over 3. And then square root of 3 over 2. So, ito yun. Yung kulay blue. Next, 3 pi over 4. Then square root of 2 over 2. And 5 pi over 6, then 1/2. Okay, so i-move natin para makita nyo pa yung iba. So next is pi 0. Ito yun, yung black. And then 7 pi over 6 in negative 1/2. Then 4 pi over 3, negative square root of 3 over 2. So ito yan. So,
Next is 3 pi over 2 and negative 1. And then move natin. Okay. So next is 5 pi over 3 and negative square root of 3 over 2. And then 11 pi over 6 and negative 1 half. Then 2 pi 0. So, pinakita ko lang yung label ng points natin. So, kapag rinap natin yan, kaya hindi ko muna nilagay yung function natin. So, pag nilagay ko, y is equal to sine x. So, instead na yung theta yung ilagay ko kasi wala tayong dito makitang theta. So, pwede naman x para makita nyo lang. So, kapag nilakihan natin yan, so, ganito yung graph ng sine. Okay, so lilitan natin. Ito yung points na plinat natin kanina. Okay, so ganyan yung graph ng sine function natin. So, balik tayo dun sa presentation. Okay, so ito yung graph ng sine function natin. So, ano ba yung mga properties ng sine function? Una, first, meron tayong domain. So, pag sinabing domain, di ba, lahat ng values ng x. Since wala namang restriction, so ibig sabihin, lahat kasama, lahat ng values ng x ay kasama. So, ang domain natin ng sine function ay set of all real numbers. So, pwede nyong isulat ng ganito. So, naka-enclose negative infinity to positive infinity or yung symbol na parang R. So, again, sa sine function natin, yung domain natin ay set of all real numbers. Yung range naman, so tingin tayo sa y kasi values of y naman itong range. So, pag tinignan natin yung graph, hanggang 1 lang siya. Mula sa kay negative 1 at saka positive 1. So, hindi lumagpas yung graph ng sine function natin. So, ibig sabihin, yung sakop lang o yung range lang natin ay mula o kasama si negative 1 hanggang kay positive 1. So, pwede nating isulat as y is greater than or equal to negative 1 but less than or equal to 1 or yung ganitong symbol. Yung ganitong notation. So, kapag ganitong symbol kasi ibig sabihin kasama si negative 1. Pero kapag parenthesis yung ginamit nyo, so magkaiba yon. Ibig sabihin hindi kasama. Kaya ganitong symbol dapat ang gamitin para masabi natin na kasama si negative 1 and positive 1. And then the maximum value is 1. Yun yung maximum height ng graph natin. So, that is positive 1. And the minimum value is negative 1, yung pinakamababang point ng graph natin. So, negative 1. And then the sine function is a continuous function. So, ibig sabihin, ano lang to, tuloy-tuloy lang siya. Kasi nga yung values ng x natin, wala namang restriction. So, tuloy-tuloy lang yan. And it has no break in its graph kasi wala namang restriction. Wala tayong asymptote dito. And for number 5, properties ng sine function natin. The sine function is periodic. Its period is 2 pi. So, ibig sabihin, from 0, so kanina kinuha natin yung table of values, from 0 to 2 pi, isang period yon. So, kapag natapos yung period na yon, uulit-ulit yung graph natin. So, mula dito sa 0, so ito yung graph natin, di ba? And then, ito yung 2 pi natin. So, isang period na yan. And then, pagdating ng 2 pi, babalik ulit siya. Ganito ulit yung itsura ng graph natin. So, ganun ulit. Pagkatapos ng 4 pi, uulit-ulit siya. So, every 2 pi yung period niya. And the amplitude is 1. So, dun sa sunod na presentation, i-discuss ko kung paano kinukuha yung amplitude. Actually, yung maximum value dito, yun din yung amplitude natin. And that is 1. Pero may formula kung paano kinukuha yung amplitude. So, pwede nyong gamitin, kunin nyo yung kalahati ng difference ng maximum and minimum value natin. Diba yung maximum natin is 1, and then yung minimum value is negative 1. Kapag kinuha natin yung difference nila, 1 minus negative 1, that is positive 2 na yun, diba? So, kalahati nun, that is 1. So, this is the graph of sine function. So, tatandaan natin, ganito yung graph ng sine function. Kasi mamaya,
i-discuss ko na yung cosine function para alam niyo yung pagkakaiba, saan sila nagsisimula at saan nagsisimula yung graph natin. Okay, next is graphing the cosine function. So, y is equal to cosine theta. So, ito yung mga pinapakita ko sa inyo. Ito yung pinaka-mother function nila. Kasi mamaya magta-transform ito. Madadagdagan ng mga integers. Magkakaroon ng number dito sa gitna. At dito sa unahan, magkakaroon ng ganon. Pero kaya ipapakita ko muna sa inyo yung mother function and then yung graph nila. So, gamit ulit yung table of values natin. And then yung table kanina, makukuha nyo ito. So, hindi ko na siya isa-isahin. So, pagbabalikan nyo yung table na una kong pinakita kanina, so, ang mga ito ay makikita nyo doon. Ito yung makukuha nyong value. So, gamit yung Desmos, so, hindi ko na siya i-plot. So, kung gusto nyo gawin sa bahay o gawin nyo sa, dyan, sa application na meron kayo ng Desmos, so, i-plot nyo na lang. Okay, so kapag gamit yung Desmos, ganito yung graph ng cosine. So, magkaiba sila ng sine kasi yung si sine, dito siya nag-start, di ba? Although sa 0 pa rin sila nag-start, pero sa sine kasi dito siya nag-start, no? Pag ganito. And then, pero sa cosine, dito siya nag-start sa taas. Okay, sa 0, 1. Dito sa sine function kasi, sa origin mismo, nag-umpisa. And then, makikita rin natin na symmetrical yung graph ng cosine function. So, ano yung mga properties? At yung properties ng cosine ay kapareho lang ng sine. Sa graph lang sila mag-iiba. So, same lang ng domain, set of all real numbers. And then yung range ng cosine function natin ay from negative 1 to positive 1 din. And then the maximum value is positive 1. And the minimum value ng graph ng function natin is negative 1. The cosine function is a continuous function. Ibig sabihin, tuloy-tuloy lang to. Walang break kasi wala naman siyang asymptote. The cosine function, so dapat cosine ito, no? Balitan natin. Okay, so pinalitan na natin. So dapat cosine yan, no? The cosine function, so same din sa sine nga. Sabi ko kanina, halos parehas lang sila ng properties ng sine function natin. And then, yung period niya ay 2pi. By the way, mayroon ding formula na gagamitin tayo para makuha natin yung period. So, hanggang saan? So, mula sa 0 hanggang kay 2pi, so mula dito, papunta sa 2pi, uulit-ulit yung graph natin ng ganito. Okay? Yung ganyang itsura. So, isang period na yon mula sa 0 hanggang 2pi. And then, the amplitude is 1. Same din sa sine function. So, kung titingnan natin yung comparison ng graph ng sine function and cosine function natin, si sine function, dito siya nag-start, no? Sa origin natin. And then, yung cosine function naman natin sa 1, sa 0, 1, which is makikita natin na symmetrical sila. Symmetrical yung graph natin. So, yan ang pagkakaiba ng sine and cosine function. So, paano kapag meron tayong number dito sa unahan? So, sabi ko nga kanina, ito yung pinaka-mother function natin. Kumbaga, ito yung pinaka-mother graph ng sine function. So, paano kapag meron ng 2 sa unahan? So, anong gagawin natin? So, of course, para mabilis, kung mano-mano yung gagawin natin, gagamit tayo ng table of values para i-plot lang natin yung mga points na to doon sa Cartesian plane natin. Pero para di tayo mahirapan, gamit tayo ng Desmos. So, na-ready ko na yung pinaka-mother function natin, which is the sine x. So, tingnan natin anong mangyayari kapag nilagyan natin ng number dito sa unahan. So, y is equal to, ano yung kanina? 2 sine x. Okay, so tingnan nyo yung kung ano nangyari sa graph natin. Okay, tumaas siya, no? Nag-increase siya. So, yung pinaka-maximum na value na ay 2. How about 3? So, tingnan natin. Y is equal to 3 sine x. So, ganun din. So, umaangat lang yung height ng graph natin. Pero yung ano ng graph natin, yung
format ng graph natin, ganun pa rin. So, tumataas lang yung height. So, kapag nilagyan natin ng number dito, isa pa para makita natin. Y is equal to 4 sine x. Okay. So, makikita natin na 4 yung pinakamataas. So, at this point is pi over 2, 4. So, tumataas lang yung height natin. So, let's say negative yung ano natin. Ilagay. Y is equal to negative 2x. Negative 2 sine x. Okay, so, diba ito yung block natin, yung sine. So, dito siya, nag-move siya pa left yung graph natin. Pero, yun pa rin yung height niya, 2 pa rin. Okay. So, yun nga lang, nag-move siya pa left yung graph. Okay, so yun ang kinaibahan kapag merong number na dito sa unahan ng function natin. So, tumataas lang yung, ano niya, yung height. So, balik tayo sa presentation natin. Okay, so again, so ito yung pinaka-mother graph natin, yung red, tapos yung blue, ito yung graph ni 2 sine theta. Okay, so ano yung mga properties natin na makakuha dito? So same pa rin, sa y is equal to 2 sine theta, 2 pi pa rin yung period niya. So kasi yung height lang naman yung nagbago. So mula sa 0, papuntang 2 pi, isang period yon. And then the maximum value, so since ang height niya na, so, pinakamataas na height ay 2. So, the maximum value is 2. And the minimum value is negative 2. So, it should be negative 2 to. So, the minimum value is negative 2. The amplitude of y is equal to 2 sine theta is 2. So, paano kinocompute yung amplitude na yan? So, amplitude of sine and cosine function, parehas lang. No, yung formula na gagamitin kapag kukunin natin yung amplitude ng sine and cosine function. So, meron tayong dalawang paraan sa pagkuha. Okay, pwedeng ganito. So, yung katabi na number dito ng function natin, yung pinakakatabi sa unahan, so, i-represent as A. So, kahit mag-negative yan, yun pa rin yung amplitude value natin. So, halimbawa, negative 2 yan. So, ang magiging sagot nyo pa rin ay positive 2. So, kunin nyo na yung absolute value ng A. So, yun yung amplitude natin. Or, pwede rin yung isa, pag kukunin natin, difference ng maximum and minimum value natin, then kunin natin yung 1/2 nun. Or kalahati ng difference ng maximum and minimum value natin. So, alin man sa dalawa, ay pwedeng gamitin. So, kahit dito na lang, makikita nyo agad kung ano yung number na nandito, that is the amplitude. Kung mag-negative yan, so, since absolute value yung kinukuha natin, so, positive pa rin yung kukunin natin. Okay, tingnan natin to. Give the amplitude of each function. So, we have f of x is equal to 4 sine theta, and g of x is equal to negative 3 over 2 cosine theta. So, gamit yung tinuro ko kanina na formula, so, gamitin natin, alin man sa dalawa. So, unahin natin yung A. So, yung A natin dito is 4. So, absolute value of 4, still the answer is 4. Okay, so the amplitude of f of x is 4. And for letter B, which is negative 3 over 2, yung value ng A natin, so, the absolute value of negative 3 over 2 is 3 over 2. So, madali lang kunin yung amplitude kasi meron tayong formula na gagamitin. Okay. Next, sketch the graph of y is equal to cosine theta and y is equal to 2 plus cosine theta on the same Cartesian coordinate plane. So, state the period, maximum, and minimum values. So, kung kanina, meron tayong number dito sa unahan, ngayon, nag-add tayo ng another integer dito sa unahan. So, ano kaya mangyayari sa graph natin? So gamit yung Desmos natin, o kaya yung table of values. So, unahin natin, kailangan kasi kunin nyo rin talaga yung table of values para meron tayong plotted points sa Cartesian plane natin. So, gamit yung Desmos, ita-plot natin ito. So, anong mangyayari kapag nagdagdag tayo ng integers sa unahan? Kanina kasi magkatabi sila parang minultiply natin. Ngayon, addition, nag-add tayo ng integers. So, anong mangyayari sa graph?
So, gamit yung Desmos, tingnan natin ang mangyayari. So, ito na yung pinaka-mother function natin, y is equal to cosine x. So, ang gagawin na lang natin, so tingnan natin kung anong mangyayari sa graph kapag dinagdagan natin ng integer sa unahan. So, y is equal to 2 plus cosine x. Okay, so nakita natin na shift yung graph natin, paangat, no? Umangat yung graph, pero same pa rin yung ano nila, no? Yung orientation ng graph natin. Pag ganito pa rin, pero umangat lang siya. So, tingnan natin yung kapag 3. Y is equal to 3 plus cosine x. Okay. So, umangat din siya. So, paano kapag negative? Y is equal to negative 2 plus cosine x. Okay, so bumaba. Mula sa mother graph natin, so ang tawag natin dito pinaka-mother graph kasi siya yung ito yung mother function natin is y equal to cosine x. So mula dyan, kapag negative yung nandito, so nasa baba siya. And then kapag positive, tumataas lang yung graph natin. Pero same pa rin yung orientation ng graph natin. Hindi nagbago, pag ganito pa rin. So ganyan ang mangyayari kapag dinagdagan natin ng number sa unahan. So balik tayo sa presentation. So again, so ganito yung graph ni y is equal to 2 plus cosine theta. So gamit yung function na yan, so yung period pa rin natin is 2 pi. So the maximum value now is 3. So kasi ito yun ang pinakamataas na ngayon, no, na value ng graph niya. And then the minimum value is 1. So yung minimum value, yung pinakamababang part ng graph ng y is equal to 2 plus cosine theta ay nasa 1. So, yung minimum value natin is 1. So, find the period of its function. So, meron tayong formula, okay, na ginagamit para makuha yung value ng, kung ano yung period ng graph natin. So, y is equal to sine x, y is equal to sine 2x, y is equal to sine 1 half x. Actually, yung cosine, parehas lang din. Same lang sila ng formula na gagamitin. So, nagkataon lang sa example natin, lahat sine yung example natin. So, paano kukunin yung period? So, sa y is equal to sine b theta and y is equal to cosine b theta, so kukunin natin yung period natin by using this formula. 2 pi over b. Okay, so itong formula na gagamitin natin ha, 2 pi over b. So, sa letter A, since wala tayong ditong number, since ano naman yan, no? Ano na natin na may 1 yan. So, yung b natin dito ay 1. Sa gitna ng ano natin, sine saka x. So, yung variable ng x natin or yung numerical coefficient ng x natin is 1. So, yung b natin dito is 1. So, gamit yung formula, so 2 pi divide 1, so the period is 2 pi. Sa letter B, so yung b natin dito is 2. So gamit yung formula, 2 pi divide 2. So maka-cancel yung 2. So ano yung value ng period natin? Pi na lang. And then sa letter C, 1 half. So gamit again yung formula, 2 pi divide 1 half. So may fraction tayo sa denominator. So kapag may fraction tayo sa denominator, magpo-proceed tayo sa multiplication by getting the reciprocal nito, no? And then 2 pi times 2 over 1. So magiging 2 pi times 2, that is 4 pi. So 4 pi yung period ng letter C natin. Na y is equal to sine 1 half x. So gamit ito, makukuha natin yung period ng graph ng function natin. So another, sketch the graph of y is equal to cosine theta. So yung example natin kanina. So anong mangyayari kaya, no? Kapag meron tayong number dito, kasi yung mga unang pinakita ko, nagkaroon tayo ng number dito, tapos nagdagdag tayo. Paano kapag nandito siya, yung number? Okay, so gamit yung table of values. Okay, so kayo na ang mag-check kung tama itong mga sagot natin dito. Ang gagawin nyo lang, di ba, ito yung cosine. So, cosine, yung value niya, tapos multiply kay 2. Okay?
So, gamit yung Desmos, ito yung makukuha nating graph. Okay, so pwede nyo i-check ito. Pwede nyo i-check. So, tingnan natin, isa-isahin natin. Let's say, yung cosine 2 theta. So, anong nangyayari sa graph kapag ganyan? So, tingnan natin ha. Let's say, meron tayong y is equal to, ito yung pinaka-mother graph natin. Y is equal to cosine 2x. Okay, so ito yung black na graph natin. Lakihan natin. And then, pag meron tayong y is equal to 3, cosine 3x. Okay, so, nagbabago yung graph, pero yung orientation niya pag ganun pa rin. Okay, dito pa rin nagsisimula talaga. So, nagsishift lang yung graph natin horizontally. No? Pag ganun. So, paano naman kapag 1/2? So, tingnan natin kapag 1/2, no? Y is equal to cosine 1/2. Pag ganito pala, ang gawin nyo, maglagay muna kayo ng, pindutin nyo yung divide para mag-fraction. 1/2 x. Okay, so, ganyan siya. Ito yung graph, yung blue. So, from the mother function, so ito yung graph niya. So, nag-down siya dito sa negative 2 pi. Ito rin, sa 2 pi siya bumaba. Di ba yung mother function natin sa pi, siya nag-down dito sa 2 pi. Okay. So, yun yung kanina. No? Ito yung graph, pinagsama lang sa isang Cartesian plane. So, kapag yung number, let's say yung 2x, so yung 2x natin yung black. So, dito siya nag-down sa pi over 2. Okay. So, yung 3 naman, yung 3, so nag-down siya sa pi. Okay. So, phase shift and vertical shift, kapag horizontally, yung shift nag-shift yung graph natin or nag-move, yung transformation ng graph natin ay shifted horizontally, tawag natin phase shift. And vertical shift naman kapag vertical. So, nag-move vertically yung graph natin. So, gamit itong function natin para i-summarize kung paano kinukuha yung ibang properties. So, y is equal to a times sine, the quantity of b times the quantity of theta plus c plus d. Okay. So, para makuha natin yung amplitude natin, yung value ng a natin, and then yung period natin, 2 pi over b, ang gamitin natin formula. And then yung phase shift is yung c. So kapag ito class, kapag positive yun nandito, so mag-move tayo to the left. Pero kapag negative yun nandyan, mag-move tayo pa right. Okay? Kung ang c natin, tatandaan nyo class, kapag yung c natin less than 0, okay? Kung negative yun nandyan, so mag-move tayo. Kasi maging positive yun. And then yung vertical shift natin is yung D. So ito class, ang movement nito to the left and to the right. Pero yung vertical shift natin, yung D, ang movement niya upward, downward. So tingnan natin. For example, meron tayong y is equal to cosine the quantity of theta minus pi over 2. So naka-parenthesis class. Kasi magkaiba yung graph kapag wala silang parenthesis. So, ito magiging D ito. Okay? So, ito, ang negative, yung pi over 2 natin dito is yung C. So, kukunin natin. So, kapag grinap natin yan, so, ganito yung makikita nyo sa Desmos. Okay? Yung red na yan, yun yung y equal to cosine x. So, yung purple, o yung ito, that is y, ito yung graph niya. So, makikita natin that the mother graph of y equal to cosine theta must be shifted to pi over 2 units to the right. So, pi, so ito yung blue, di ba? Mula dito, nag-shift siya ng pi over 2 units to the right. So, dito kasi siya bumaba. So, kung titingnan natin class, sabi ko sa inyo, kapag walang parenthesis, magbabago yung graph, aangat yung graph. Ipapakita ko sa inyo yung pagkakaiba ng may parenthesis at wala. So like for example ito.
So y equals cosine x minus pi over 2. Okay, so magkaiba sila ng graph class kasi ito umangat yung graph. So kapag walang parenthesis na umangat yung graph natin. Okay, kasi ito yung magiging D. Okay, yung letter D dito. So siya yung magiging D. Kaya ang movement niya upward, downward. So kaya kapag may parenthesis, so ito yung letter C natin. So magkaiba yung class. Okay? So proceed tayo. How about pag meron tayong y is equal to sine theta plus pi over 2. So tingnan nyo, wala tayong parenthesis. Hindi nilagyan ng parenthesis, hindi nakahiwalay yung theta plus pi over 2. So kapag rinap natin yan, so aangat yung graph natin. So therefore, yung graph natin, yung mother graph na sine theta must be shifted to pi over 2 units to the upward. So ito yon. Since positive naman siya, units to the upward. Okay, so try pa natin tong iba. Y is equal to 2 times cosine 1 half times the quantity of theta plus pi plus 1. So, titingnan natin para madali natin makuha yung ibang properties. So, gamit yung natin, Desmos, ganito yung green, yan yung y equal to cosine x, yung mother graph. And then yung violet, ito yon. So, pag kukunin natin yung ibang properties, so yung period natin is 4 pi kasi 1 half siya dito. Okay, dito natin kinukuha yon. Ito yung b natin, di ba? So, 2 pi divide 1 half, that is 4 pi. Then yung amplitude natin is 2. Ito yon, yung absolute value natin dito. Okay, so 2. And then yung phase shift natin is c. So, saan yung c? Ito yan. Since positive yung nakalagay dito, okay, yung C natin ay positive. So, therefore, ang pi natin ay pi units to the left. O shift, yung phase shift natin, nag-shifted yung natin, phase ng pi units to the left. And then, yung vertical shift naman natin, nag-move siya ng 1 unit upward. Dito nyo titingnan. Okay? Ito yung C natin, ito yung letter D natin. So again, kapag ito ay positive, ibig sabihin, mag-move siya pa left. Pag ito ay negative yung sign dito, mag-move siya papunta sa right. Okay, for number 4, y is equal to 5 times cosine 2 times the quantity of theta minus pi over 2 minus 2. So, gamit yung Desmos, ito yung graph na makukuha natin. So, yung period natin dito, since 2 yung b natin, so 2 pi over 2, so the answer is pi. And then the amplitude is 5. And then, the phase shift, magmumove siya ng pi over 2, since negative yun dyan, pi over 2 units to the right. And then, yung natin, vertical shift natin, since negative 2, so magmumove siya ng 2 units downward. Last, for number 5, so we have 6 sine times theta minus pi over 4 minus 3. So kapag rinap natin using Desmos, ito yung makukuha yung graph. So, since wala tayo dito, walang nakalagay na b, value ng b, so 1. Consider natin na ang value ng b natin dito is 1. So that is 2 pi over 1, so still 2 pi. Yung amplitude natin is 6. And then yung phase shift natin ay magmumove ng pi over 4 to the right, since negative yun nandyan. And then, yung vertical shift natin, magmumove siya ng negative 3 units downward, since negative ito. Okay? So, ganyan kunin yung properties ng graph ng sine and cosine functions. Thank you for watching this video. I hope you learned something. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo for more video tutorial. This is your guide in learning your math lesson, your Wow Math channel.